ito na yung ating selfie stick tripod. All-in-one. Ayan. Selfie stick tripod. So, ang cute niya, guys. Thank you very much. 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 Hello guys! So for today vlog guys, magre-review na naman tayo ng isang product mula sa isang sponsor. Yan. So for today vlog guys is sponsored by Elegiant. So this one guys is an all-in-one selfie stick tripod. Wow, this is cool guys. So sa package niya guys, it includes one Elegiant selfie stick tripod, one micro USB charging cable, and one screw connector, one GoPro adapter, one multi-language user manual, and one warranty card. So ayan ang itsura niya guys kapag nilagay na siya sa cellphone. So mayroon siyang tripod stand. So ang cute niya guys. Wala pa ako nito. So ito yung bagong labas nila ngayong 2020 na new product nila guys. So it fits for iOS and Android. And then fit for iPhone also. 6 to 8 inches max. So ayan siya guys. Let's open. Let's open this one guys. Ayan. So thank you so much to my sponsor. Ayan. Open na natin. Wow. Okay yung packaging. Ano niya guys ha? Yung packaging niya, okay. Hard yung box na ginagawa. So, yun na yung loob, guys. Oh! Ang ganda ng box niya sa loob, guys. Meron siyang foam. Ayan, ha. Hindi tinipid, guys, ha. Ayan. So, ayan siya. Ito yung kanyang... Ito na siya, guys. Look at that. Ang cute niya. So, wow, ano to? So, ayan yung kanyang box, guys. May foam siya dyan. So, ito yung siguro yung sa GoPro. Ito yung sa GoPro. Meron siyang charger. Ito yung kanyang charger. Ayan, meron siyang silica dyan. And then, meron pa siyang manual. So, ito yung kanyang manual. Ayan. Ayan, ang ganda. Guys, ito na yung ating selfie stick tripod. All-in-one. Ayan. Selfie stick tripod. So, ang cute niya guys. Hindi siya ganoon kabigat. I think parang nasa 1 kilos lang ito. Ayan. So, yan siya guys. So, ano natin yung kanyang mga parts or surface. So, ito yung kanyang screw connector. Ang sabi dito, ito yung kanyang screw connector. And then, meron siyang ayan guys, remote. So, ito yung kanyang remote. Detachable yan, guys. Maganda, guys, yung kanyang remote kasi hindi na siya ganito, guys. Diba? Yung remote niya pwede mong ilagay dito, guys. Yan, dyan. And then, meron siyang Bluetooth button. So, ayan yung kanyang Bluetooth button. Kung nakikita nyo, guys, ayan yung i-click nyo. Ayan yung i-click nyo kapag gusto nyo mag-selfie or kaya gusto nyo gamitin ito bilang tripod. And then, meron siyang LED light. So, ito yung kanyang LED light. Ayan, nakikita yung LED light. Meron din siyang light button. So, yung kanyang light button is nasa side. So, I think ito one. Nakikita nyo guys. Yan, yung kanyang light button. Ayan. Yung button na yan. And then, meron din siyang assist handle. So, ito yung kanyang assist handle. And then, meron siyang balance pad. So, detachable yung kanyang balance pad. Ayan, so twist mo lang siya guys. Ayan. Pwede mo siyang alisin. And then meron siyang micro USB charging port.
So, yun guys, ito, yung kanyang USB, ano para guys, charging port is para dito sa remote. So, ito yung remote guys, i-detach natin, i-slide lang natin siya. Ganyan. So, yan, i-slide mo lang siya. And then, andyan yung kanyang USB charging port guys. Ayan siya, oh, kung nakikita nyo. Yan pala yun. Ito pala ang i-charge guys, yung remote control. And then, meron siyang aluminum allo stick. So, ito yun guys, yung kanyang allo stick, yung nasa loob, yung adjustable na stick. And then, yung handle, syempre, ito yung kanyang handle. And then, meron siyang locking knob. So, ayan yung locking knob niya guys. So, for now, naka-unlock siya. So, ayan. And then, ito yung kanyang mga metal blank. Yan, yung kanyang mga metal bracket. So, ito yung pinaka-legs, guys, ng tripod. So, ayan, guys, diba? Hindi siya ganun kagabigat kasi yung mga legs niya is, maliliit lang. Pero made of, sila, guys, aluminum. So, ayan, guys, naka-unlock siya now. Kung nakikita nyo, turn mo lang siya dito sa side. Yan. Naka-unlock na siya nga, guys. Ayan. Naka-lock na yung kanyang mga, metal bracket. So, yan siya guys. And then, kung gusto mo siyang i-expand guys. Ayan. So, diba? Ang cool guys. Oh, pwede na siyang tripod and selfie stick. So, i-adjust mo lang siyang ganyan guys. Any height na gusto mo. And then, dito mo ilagay yung phone mo. Pwede siyang vertical and horizontal. So, dalawang posisyon ang pwede guys. So, yan. And then, yung kanyang angle guys, ayan, merong lock dito. So, iti-turn mo lang yan, i-loosen mo lang to kung anong angle ang gusto mo. So, try natin. So, yan siya, pwede siyang ganyan. Yan, different angle guys. So, kung yung ganyan ang gusto mo guys, i-lock mo lang siya ulit. So, yan. Lock mo lang siya ulit ganyan guys. So, ang cute niya guys, oh. Diba? Pwede na siyang, tripod din. Ang cute, sturdy naman siya, guys. Magaan kasi, magaan lang siya. Unlike dun sa una kong, guys, yung una kong ni-review, diba? Mas mabigat yon compare dito. So, ito kasi, yung legs niya, manipis lang yung kanyang legs. Pero, naman, aluminum steel ang ginamit, hindi plastic. Kaya sturdy pa rin. So, nasa, rin nyo guys nasa inyo din yung kung paano nyo alagaan yung mga vlogging equipment nyo. Or yung mga gamit nyo, ba diba? So, yan siya kapag natayo. And then, ang cute pa nito guys, hindi mo nahahawakan yung, yung remote control. So, ayan. I-slide mo lang siya dyan. Slide lang natin. Slide ko lang. Ayan siya guys, na-slide ko na. And then, pwede mo siyang ilagay dito. Ayan. So, yan. Pwede mo siyang ilagay dyan guys. Sa kanyang handle. So, I think, ipupush mo lang siya, papasok. Push mo lang siya guys, papasok. Ganyan. Nakita nyo guys, ayan o. Ayan. Nasa loob na siya guys. Diba? Oh. Diba? Ang cool. I think mali yung ginawa ko. So, I think I need to turn it. Mali yung pag-push ko sa kanya. So, ingat lang na masira. So, pag ganyan siya, dapat yung pinaka-button nung, ayan, yung selfie button guys, yung umiilaw siya. Dapat nandyan sa may butas. Mali yung ginawa ko kanina. So, nakikita nyo. Ayan, umiilaw na siya. And then, i-paired nyo lang yan. Yung wireless selfie remote na yan. I-paired nyo lang sa inyong cellphone. Then, ready to use na guys. Diba? You can use this. So, ito guys, naiikot din ito. So, tingnan natin. Ayan. Baba natin. So, nakikita nyo guys. Umiikot din to guys. Oh, diba? Kaya pwede talaga siyang pang tripod, guys. Diba? Yan, ang cute niya. Ang ganda niya, guys. Grabe. Very lightweight. Pwede niyong ilagay sa bag nyo. Kasi na-fold siya, diba? Na-fold siyang ganyan. So, kapag na-fold siya, maliit na lang. Maliit na lang. Hindi katulad ng unang tripod na
nireview ko. So, yun medyo mabigat. So, ganyan na lang siya guys. O, diba? Pwede na siyang ilagay sa inyong mga bag. Kung yung bag nyo is yung medium or large size. So, pwede na to. Kaya sa car, pwede na yan. Kung magbablog ka sa labas, pwede mo siyang gamitin bilang stabilizer ba? Tama ba? Gimbal, diba? Pwede na siya gimbal. So, ayan. Ganyan ang kanyang itsura, guys. Ang cute niya. So, ayan. Wala akong, guys, wala akong extra phone para i-attach dito para i-try ko yung kanyang, yung mga ito niya, yung kanyang clicker, and then, try ko sana. Ayan, so, isa lang kasi yung cellphone ko. Maybe later, kapag nandyan yung asawa ko, itatry ko to guys. So, yan siya guys. If you wish to purchase this all-in-one selfie stick tripod, you can check the Amazon link dyan sa my description guys. Ayan, very affordable and very easy to use. So, you don't need to assemble guys. That's a plus. Hindi mo na siya kailangan i-assemble katulad na ibang tripod na i-assemble mo pa. Ito ready na siya guys, ready. Ang maganda pa dito guys is yung kanyang clicker. Remote, it's wireless. Naalala niyo yung mga guys, yung mga old selfie stick na yung meron silang mga cord pa na ipa-plug mo ganyan sa cellphone mo, i-connect mo sa cellphone mo, and then so dun sa gilid meron ding butas doon na i-connect mo yung inyong cord. So ito guys, hindi na, meron na siyang remote dyan na wireless. Yan na lang ang gagamitin mo. So hindi ka na mag-prepare kasi hassle pa yung merong cord na nakahang dyan sa may cellphone. Yung mga lumang diba guys, lumang selfie stick meron noon. Kung meron kayo dati noon, meron. So ang cute niya guys. So I recommended this one kasi matibay siya guys. Made of aluminum steel, hindi siya plastic. Hindi plastic. Kahit ito guys, made of aluminum siya, medyo hindi siya made of plastic. So, ang plastic niya, ito. Pero yung pagka-plastic niya, guys, matibay. Hindi lang yung plastic na malambot. Tingnan nyo, matibay. Very thick pa rin yung pagka-plastic niya. And then yan. So, ito mga din. Ganun din, plastic. Pero, makapal yung pagka-plastic niya. So, yung kanyang adjustment is made of, aluminum steel. So, ang cute. Yan siya, guys. Yan. Again, thank you so much to my sponsor. This one, I really like this one. It's very easy to use. Ayan, no need to assemble na. It's ready na siya guys. Ready to use na siya. So, more fun on selfie. Marami siyang use guys. Pwede siya sa selfie, pwede siyang tripod, pwede mo siyang gawing gimbal. Diba? Ang gimbal, hindi nga lang siya guys, katulad ng gimbal na kiniklik mo lang sa clicker na umiikot siya mag-isang ganyan. So, ito, kayo na mag-iikot. Pero at least, guys, diba, siya. Umiik na, diba, hindi ganun siya, naiikot mo siya, hindi ka mahihirapan. Hindi ka naman ganun mahihirapan para iikot-ikot mo siya dyan. Diba, ganyan lang, May handle kasi siya. So, very useful yung kanyang handle. And then, napaka-gaan. Hindi siya ganun mabigat, guys. Magaan siya. Ayan. So, that's all for today, guys. Again, thank you for watching my video. Hope you like this one, guys. You can check the Amazon link just sa my description. So, as you can see, maganda siya, guys. Ayan. Kung kayo is nagbablog lagi sa labas, ayan, pwede na to, guys. Kung wala kayong gimbal, pwede na to. So, diba, yun nga, as I said, naiikot-ikot mo rin siya, guys. Para na siyang gimbal. O, diba? Ayan, so guys, thank you for watching. See you all in my next video. Bye. Thank you very much. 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 Thank you very much.